Ano nga ba yung buong proseso at yung mga requirements sa pag-update ng GCash profile o yung information natin? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pag-update ng GCash account natin, yung information doon, halos pareho lang siya ng pag-verify ng account natin. Matatandaan, nung basic pa lang yung account natin sa GCash, nung nag-verify tayo, nangailangan ito ng ID at selfie para ma-upgrade itong basic account to fully verified GCash wallet. At pag-usapan natin kung ano nga ba yung proseso. Unang-una, may mga ibibigay kang information. Pero paano nga ba i-update yung GCash profile mo na? Dito sa app mo, pumunta sa profile, and then makikita mo tong pangalan mo, yung number mo rin, i-tap itong arrow, and then from there, magkakaroon ka na ng option na i-update yung profile. Piliin lang yung option na yon. Andito yung mga reminder. Dapat meron kang valid ID. Yung mga valid ID ay specific list lang siya. Hindi lahat ng government-issued IDs ay tinatanggap. Dapat din original copy. At sa selfie, mag-ready na din. Dapat tanggalin yung mga nakaharang sa muka, katulad ng salamin, mask, or cap. Tap tong update profile. Yung mga information na ihingin sa atin, almost kapareho lang nung nagpa-verify tayo. Unang-una kung kailan tayo pinanganak o yung birthday. I-tap itong calendar, i-tap yung year, yung month, at hanapin na lang yung tamang date. Halimbawa ito, nationality Filipino. Kahit may dual citizenship ka, Filipino pa rin ang pipiliin. I-tap itong I agree sa terms and conditions. Pwede nyo itong basahin bago mag-proceed, pero sa atin, check na lang and then tap itong confirm. Ito lang yung list of valid ID ng GCash. Ibig sabihin, kung teen ID ang meron kayo, PhilHealth, hindi pwede yun. Magkakaroon ng error, hindi makakapag-proceed sa next step. Para sa ID, ito yung halimbawa, national ID, kung natanggap na natin ito. Harap at likod ang pipicturan. Para naman sa paper type o yung ganito yung itsurang national ID, tinatanggap pa rin ito. Wala pang advisory na hindi na to allowed. Kung sakaling wala pa kayo ng card type pero meron kayong online copy o digital national ID, tinatanggap din iyon. Harap at likod ang pipicturan. Tinatanggap din ang driver's license, mapa professional man or non-professional. Merong note dito sa baba kung sakaling ang driver's license ninyo ay BLTO, tinatanggap din yan. Next naman ay yung sa UMID, yung SSS ID, Postal ID, Passport, PRC ID at Pag-ibig Loyalty Card Plus. This time, piliin na yung ID na pipicturan ninyo. Halimbawa, Pag-ibig Loyalty Card Plus, i-tap itong confirm, i-scan o picturean na yung ID. Hanggat hindi malinaw, hindi mag-proceed sa next step. So kapag okay na sa kanya, chinek na ng system or ng app, pwede nang mag-proceed sa next step, which is yung pag-selfie na. At ulit yung reminder na nasabi natin kanina, tap natin tong next, and then mag-selfie. Processing siya hanggang sa ma-fully process. Ito na yung next na gagawin natin, ipoprovide na yung information. Kung sakaling nagbago na ng apelido o may correction sa name, maging sa birthday, iba yung magiging proseso. Pero kung ibang information lang katulad ng employment, yung source of income, pwedeng gawin yun dito. Ilagay dito ang ID number, salutation, at iba pang details na hinihingi katulad ng civil status, kung saan pinanganak, kung saan din nakatira, and then dito sa bandang baba yung work details na. Dahil minsan pabago-bago tayo ng trabaho, mula dito i-update na rin natin yung record natin. Pwedeng self-employed or employee, student, unemployed, o yung iba pa dito. Ito yung halimbawa ng sa student, private sector employee, yung role, ito yung pagpipilian. Nakadepende naman siya sa rank, and then tap natin yung okay. Pero halimbawa, pinili natin yung self-employed, iba naman yung pagpipilian for role. Isa sa example niyan ay freelancer. This time, ilagay dito yung employer or business, especially kung business owner ka. Pero kung nagkatrabaho ka as employee, ilagay dito kung saan kumpanya nagkatrabaho. Next naman, nature of work. I-scroll down nyo lang to para makita yung buong listahan. Kapag napili na yung tamang nature of work, i-tap itong okay. Source of funds, ito rin yung pagpipilian, i-tap ang okay. Kung mapapansin nyo sa nature of work, source of funds, may mga pagpipilian na lang, so hindi na natin yung kailangan i-type, mas madali na lang. Expected monthly transaction, ito yung pagpipilian natin. Hindi naman kailangan sobrang accurate o ibig sabihin susundin talaga natin na dapat ganito yung transaction natin sa GCash. May pagkakataon na pwedeng lumagpas kahit ang pinili natin ay nasa 49,999 or below. Malay natin umabot ng 100,000 transaction natin, hindi naman magkakaroon ng error kahit ang piliin natin ay yung mas mababa.
Ang nakalagay lang naman dito ay yung expected na monthly transaction. Kumbaga, ito yung pwedeng average o yung tansyadong magiging transaction natin sa GCash. Main purpose of opening account, ano yung dahilan kung bakit tayo nagre-register sa GCash or nag-update ng record, piliin na rin dito. Halimbawa, savings or send money or pwede rin for online shopping. Kapag okay na, tap okay. And then, may mga question about sa PEP and beneficial ownership. Ito yung itsura niyan. Yes or no lang naman ang isasagot dito. So, dapat maintindihan muna natin kung ano ba yung PEP. Yung PEP, Political Exposed Person. Ibig sabihin, politiko. Sila yung may posisyon sa gobyerno. So, nililinaw na lang dito kung pasok ka ba sa category na ito. Beneficial owner, ibig sabihin, ikaw yung nag-register, nakapangalan sa ito, pero ikaw rin ba yung pinakagagamit ng GCash account mo? Tap itong close, and then piliin kung yes or no for both question. Finally, meron ditong question ng GSave account. Ano ito? Ang GCash mo ay wallet, hindi ito bank account. Pero kung gusto mo magkaroon din ng bank account na covered ng PDIC, pwede namang mag-open gamit ang GCash app. Sa ngayon, ito yung pagpipilian, Uno, CIMB, BPI. Ang maganda rito ay nag-offer ito ng mas mataas na interes, ibig sabihin habang nag-iipon ka or hindi mo pa ginagalaw yung pera mo, tumutubo ito. Kumbaga, hindi natutulog yung pera. Sa ngayon, tatlo yung pagpipilian natin, plus itong no thanks just in case na ayaw pa natin mag-apply. Pero, by the time na pinapanood mo to, possible mag-update na ito nasa listahan, baka madagdagan pa. Ang alam ko, merong Cebuana, merong din Maybank. So, i-assess nyo na lang kung ano yung pinakagusto ninyo. At ulitin ko lang, kung hindi pa kayo ready mag-open ng bank account, piliin nyo muna itong no thanks, I don't want a GSave account. Kasi later on, kahit naman piliin natin itong no thanks and then nagbago yung isip natin, kapag meron na tayong GCash na fully verified account or updated na yung record natin, pwede naman tayo that time mag-open ng bank account. Tap natin to confirm. Review lahat ng information. Kung sakaling ni-review mo na at may correction pala, itap itong back. And then, itama lang yung mga kailangan na i-update na info or baka may spelling na mali, itama lang din. So, balik ulit tayo sa pag-review. Ito na yung final step. Pag okay na, itap itong confirm. This time, expect na lang tayo ng text or SMS from GCash within 3 days. At habang hinihintay natin yung text from GCash, pwede pa rin naman natin magamit yung GCash wallet. Lalo kung meron din tayong savings account, borrow or loan, magiging yung sa G-Invest. By the way, kung gusto nyong i-upgrade nga pala yung GCash limit ninyo to 500,000 pesos, kailangan meron kayong GSave account or na-open na bank account dito, maging yung sa G-Invest. At meron kaming ginawang hiwala na tutorial video kung paano nga ba maging GCash plus account, kung saan ito yung criteria para magkaroon ng wallet limit na up to 500,000 pesos. Kung interesado kayo dyan, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Yung link na lagay din namin sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!